Sugatan ng isang 18 anyos na motorcycle rider matapos na makasalpok sa kasalubong na commuter van sa barangay Tuwaca, Basod, Camarines Norte, alauna ng hapon noong Lunes, Oktubre 27. Kinilala ni Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, tagapagsalita ng Basod Municipal Police Station ng motorcycle rider na si alias Peter, estudyante at residente ng bayan ng Basod, habang ang driver naman ng commuter van ay kinilalang si alias Dave, 50 anyos at residente ng bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Lumalabas sa investigasyon na nag-overshoot ang motorsiklo dahil sa sharp curve na kalsada na nauwi sa kanyang pagkakadisgrasya. Agad naman siyang itinakbo sa Bicol Medical Center sa Naga City. Ito yung masyadong makurbada na kung saan marami na ditong na-aksidente. Yung nakaraan po na, kung hindi ako nagkakamali, noong August, namatay yung isang pulis dyan. Dyan din sa lugar na yan, sa sitio na yan. So talagang iba yung pag-iingat po kasi itong very tricky po ang daan dito sa Bicol National Park. Hinihintay naman ng otoridad na magkaroon ng pag-uusap ang dalawang panig. Wala na nang kakasuhan kasi yun na nga, yung 18 years old, yung Yamaha motor ang nag-overshoot na nagkataon lang na naman na paparating itong ating van. So parang ang sa tingin namin dito, mag-usap-usap na lang sila. Paalala ng otoridad sa mga gumagamit ng kalsada na ugaliing maging alerto upang maiwasan ang anumang disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.